Yo guys, so ngayon, welcome. Punta kami sa Dusit Thani Lubi. Let's go. And I'm with my family and friends. And sakay kami ngayon ng speedboat doon. And going to the island. Oh Diyos! Daming fish. Corals, wow, nice. Dusit Thani. Sakay kami ngayon sa go-kart papunta sa aming room. Let's go! Ito yung view, guys. Ito pala ang aming villa. Let's go! Tara, pasok tayo. Guys, so pagdating nyo dito, may makita kayo complimentary na mask, sanitizer, tsaka wipes. So that's a good move, guys. That's a good move. Yo! So guys, ito ang kanilang CR. Let's go. Ito ang shower. And ito ang kanilang outdoor na hot tub. Our outdoor shower. Tsaka dito. Guys, napakaganda dito. Worth it, worth it. Kung makapunta kayo, go kayo. Okay? Tour pa natin. Let's go. Ganito ngayon sa likod. Yeah, I'm resting alone. Solitude. Solitude. Pero yeah, that's my view. Ganda guys. So ngayon, palipad tayo. Yung kalapati in 3, 2, 1. Hi guys, so mag-swim daw kami. So let's change in 3, 2, 1, let's go! Yo, let's go! Hi guys, so nandito kami. Punta kami dun sa beach front. Hi ma! Hi pa! Hello! Hello! Hey guys, so after namin naligo sa dagat, kaya failed, not failed. Naligo kami dito sa pool. Sobrang ganda guys. So tayo kay mom. Let's go. Mommy, mommy! I'm excited, Joe. Hello! Hello vlog. She's my mama. Hi. She's so beautiful. Ito ang aming day. Nag-sunset na doon guys. And guys. Sheesh! Okay, so akit na tayo. Kuha tayo ng towel ngayon sa locker room nila. Sindiyan. Sir, pwede mag-ngayog towel? Kuha lang. Oh, towel. Beachy, beachy. So, after natin maligo, plan ngayon is magbalik na sa villa and magkain dito sa restaurant nila. Let's go! Okay, guys. Towel, dry. Let's go! Bago lang natapos ligo. And punta kami ngayon sa restaurant. Nandito kami ngayon sa resto nila. Ito yung... This is the place. Let's go.
Here's our food. My food lang pala. Ayun pala. Let's go. After namin kain, punta kami dito sa another building. Yun, game center. The burger bar. The game zone. So nandun sila sa room 1. Pero wala tayong talent sa pagkanta, so hindi tayo magpasok doon. Yan, so yan sila mama. Nag-video. Bye! Galing na kami doon. Lipat kami dito sa burger bar na merong, tingnan nyo, merong billiards tsaka darts. And ito yung buffet nila pala. Wow! Okay, let's go. Try natin mag-order ng burger kung magkano. Let's go. Puga. Ang burger tag 520 ang isa. Laban lang. Laban. Bili ako or na. Guys, tabang anong i-order ko? Wala akong pera. Yun guys, yung mag-darts na kami. Buot-buot open na. Pack. Bang. Kuya dito. Pack. Pack. Billiards kami ngayon. Ni Kuya. And i-try natin invite sila. Yan sila. After namin nag-billiard, mag-foosball din naman kami. Okay, mahal man yan. Villa 4. After namin naglaro, apoy na kami. So, punta na kami sa room. Nauna na kami. Sila mama na yun doon. And, sleep na kami. See you tomorrow. Let's go. Joke lang, mang-cut up pa rin ko. And after TikToking, we're gonna go hot tubbing. Hot tub. Let's go. Dito ko matulog, yay. Dito ako mag-sleep sa isa. Good night. Yo, what's up guys? So currently I'm hot tubbing right now. And ang pinaka-best part sa hot tub experience ko yun is yeah, walang roof. Yeah, sayang walang walang stars, pero it's okay. Yeah, ganda naman ng puno. Sana wala lang joke, bawal negative vibes. Kaya, goodbye. And then yun, after this, matulog na ako. Yeah, gusto ko sana dito matulog, pero hindi pwede. Kasi baka malunod ako ba? Parang tanga. Pero yeah, I'm gonna end the vlog here. I mean, the day 1 namin dito sa Lubi. Yeah, see you tomorrow. Peace out. Good morning guys. I just woke up. It's 5:30 in the morning and yung view, sobrang ganda. Yes guys, that's good morning view. Good morning. Kami sa beach tsaka pool, maligo daw sila. Ganda rin yung mga iba namin kasama. So, ngayon kaming there para mag-drone. And let's see. So let's go. Okay guys, parents ko pala yan sila. Ayan, dalawang yan. Dating, let's go. So yun yung aking drone sesh. Let's go. Droning. Kung hire nyo ako guys, PM lang, PM.
Ganda na aking pag-drone. Wait, mag-picture pa pala na ako. Peace out. Ako pabalik sa villa. Kasi may quiz daw kami. So, wish me luck. I'm currently taking my quiz, guys. Let's go. Quizzing right now. Quizzing right now. Bingo na, bingo. Tapos na ako naligo. Hello, mommy. Hi. Classy. Good student. So, pupunta kami ngayon sa Bay. Let's go. Doon. So, sila ang nag-serve. Hi guys, so ito ang aming let's go eat. After nagkain, nag-uwi na kami. Nag-prepare ng gamit. And ngayon, antayin na namin yung cart para mag-island tour. Island tour sa center, ano siya yung tawag na Taxiol. So dati So, nag-island tour kami ngayon. Mga pulo. Lagoon. wala yung crocodile dire. Wala, sir. Hi guys, so tapos na kami ng island tour. Ito yung kanilang logo. And break tayo. Let's go. Ito yung kanilang giant chest. Then escort. Let's go. Bye-bye villa. Bye-bye resort. Let's go. Uwi na. Ayoko pa guys. Ayoko pa mag-aral. Absent na pala ako today. Kape na. Bye-bye. Pasan na kami. Let's go. Bye-bye. Okay, maganda. Bye. Palis na kami. Bye-bye. Paalis na kami. Family's there already. Pasakay na ng boat. I really enjoyed this trip. Thank you for watching this vlog. I-end ko na dito. Hopefully, you will like, share, and subscribe this video. Comment kung may gusto kayong tanungin. And sana makabalik ako dito soon. Kung gusto nyo kasama punta dito, PM nyo lang ako. Siyempre, dapat libre lahat. And this is me, Largo Josh. Peace out!